here. Chicken wings for Friday. In-real ni Daddy sa labas na yan. Inihaw niya sa labas. Ang sarap, oh. Yummy, yummy, yummy. In my tummy. Mainit-init pa. Sarap. Hintay na lang maluto ang rice. Tataob na naman ang tataob today. Taob na naman, himas dyan. Taob ang rice. Gosh, yummy, yummy, yummy. Ang ganda talaga ng pagkakaang ihaw dyan.